Pag hindi mo inubos, susugatan kita sa loob ng katawan niyan. Tapo mo lahat ng sakit. Lahat. Huwag ka na magsinungaling, nasa loob ka ng katawan niyan. Naririnig kita, nararamdaman kung tibok ng puso mo. Sige, tapon. Ubusin mo. Ubusin mo, sasaktan kita. Ubusin. Sige. Galit ka sa akin. Hindi po. Eh bakit nasa loob ka ng katawan niyan? Hindi po. Matagal ka nasa loob ng katawan niya. No po. Kailan ka ba sa loob ng katawan niya? Nililing lang mo pa ako, kala mo hindi ko alam. Matagal ka na sa katawan niya. Matagal ka na sa katawan niya. Opo. Kailan pa? Ilang taon na? May isang taon, dalawang taon. Matagal na. Bakit gusto mo yung katawan niya? Bakit gusto mo yung katawan niya? Paano ka nakapasok? Pumasok ka lang. Saan ka nakatira? Sa loob ng bahay nila, sa labas? Pag umuwakot ka, sa loob ka ng bahay nila o sa labas ka nakatira? Hindi po. Pero matagal ka na dyan sa loob ng katawan niya. O, tanggalin mo. Espiritu ka, elemento. Kaluluwa. Ano ka ba? Tinatanong kita kung kaluluwa ka o elemento o espiritu. Hindi mo alam. Hindi po. Pero matagal ka na sa loob ng katawan niya. Babae ka, lalaki. Bata ka pa, matanda. Matanda ka na. Hindi ka na. Mapanglinglag ka pa eh. Ilang taon ka na kung matanda ka na? Ilang taon ka na? Hindi mo alam, basta matanda ka na. Matagal ka na sa loob ng katawan niyan. May gusto ka sa kanya? Sa katawan? Yung katawan niya gusto mo? Sumanib ka lang. Paano siya sinaniban? Nagwawalis ba siya o natutulog? Yung naalala mo? Sagutin mo yung tanong ko. Yung natutulog siya. Hindi siya may sanib yun. Mapangulit lang ito. Kumalisan ka nito. Maliloko ka nito. May sanib yun. Walang alam yung anak mo. Yung ginagawa niya. Alasan mo! Lisa mo! Matanda ka na. Sobrang tanda na. Hindi naman. Hindi ka na. Sabi siya may sanib yan. Walang alam yan. Mamaya. Wala siyang alam sa kanyang ginagawa. Ubus! Mapangling lang siya, sinungaling. Natutulog daw to, sinaniban niya. Sabi ko sa'yo, hindi yan ang anak mo eh. Kalasin mo, ubusin mo! Galit ka hindi? Hindi po. Hindi naman ako nagagalit sa'yo eh. Nagsisinungaling ka pa eh. Alam mo naman nararamdaman kita, naririnig yung tibok ng puso ko at naririnig yung tibok ng puso mo. Kaya kalasin mo. Sumanib ka sa kanya, natutulog siya. Kaluluwa ka ba? Alam mo yung kinamatayan mo? Hindi ka kaluluwa. Ano ka? Espiritu, elemento. Susugatan kita. Buhay na tao. Kinukulang mo to. Hindi. Nasa loob ka lang ng katawan niya. Sige, kalasin mo natin. Ubusin mo. Bilisan mo. Bilisan mo. O ngayon, naging bata ka boses mo. Ngayon o. Nagsisinungaling ka pa eh. Alam mo, hindi kita, kanina mo pa ako niloloko, nililinglang-linglang mo pa ako. Ngayon, bata-bata ka pa. Tanggalin mo lahat. Tama na po, tama na. Okay, ubusin mo. Po. Kita mo, naging boses bata ka na ngayon. Sampaling kita dyan eh. Niloloko mo pa ako sa loob ng katawan niya. Akala mo, hindi kita nakikita eh. Akala mo, hindi naman kita nararamdaman. Tanggalin mo na yan. Bakit gusto mo yung katawan niyan? Ano po? Gusto mo nang tumira? Opo. Eh, gusto ka sa asawa niya? Opo. Bakit mo gusto asawa niya? Opo. Bakit mo nga gusto asawa niya? Opo. May gusto ka sa asawa niya? Opo. Sige, kalasin mo. Tinanggal ko na po lang. Babalik ka pa sa loob ng katawan niya. Opo. Titingnan kita, pag nagkamali ka, pupugutan kita ng hininga. Yung totoo, kaluluwa ka? O ligaw na kaluluwa? Opo. Buhay na tao? Opo. Pumasok sa loob ng katawan niyan? Paano ka nakapasok nang walang paintulot sa Diyos? Anong ginagawa mo sa katawan niya? Wala po. Binibigyan mo sakit? Opo. Ba't mo ka binibigyan ng sakit? Nagsisinungaling ka pa eh. Alam mo, may alam ng anak mo? Alam niya, pagdilat na mata niya. Tama na po. Yay! Ayoko na Ubos! po. Tanggal ko na po. Huwag ka na papasok ha! Opo.
Salbahe kayo, nilinglang-linglang mo pa ako, dudurugin kita dyan sa loob ng katawan yan. Sandal mo katawan yan! Huwag mo nang uulitin to, ha? Po. Matagal ka na sa loob ng katawan niya. Po. Natutulog siya, pumasok ka. Bakit gusto mong katawan lupa nito? Gusto mo lang manirahan? Bakit? Wala ka ba katawan lupa? Wala. Meron po. Nagsisinungaling ka, masamang espiritu, naiintindihan mo sa akin? Sa pangalan ni Kristo, amen. Mo, kita mo? Sinasabi siya, nandiyan ka sa loob ng katawan niyan eh. Malaram ka pa kay Judas. Palalayasin kita sa ngalan ng aking Ama na si Hesus Kristo upang hindi ka nakapanggabala sa loob ng buhay na tao. Ang lahat ng mga masasamang espiritu umaalili sa loob ng katawan ng pag-aari ng aking Ama ay tinatanggalan ko ng bisa at inaalis kita doon dito sa loob ng katawan nito. Lumayas ka, masamang espiritu sa loob ng katawan ng babae nito. Patahimikin ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Wala na. Dila, in Jesus name. Anong pangalan mo? Mari Cristo. Oh, Marie Chris. Ilang taon ka na? May nakita ka liwanag na dilim. Anong maliwanag? Flashlight, ilaw. Saan nakatutok? Sa harapan mo o sa taas? Eksakto lang sa'yo? Anong klaseng liwanag? Maliit lang? Parang flashlight na nagpapakisindi? Anong sabi doon sa liwanag? Nababasa mo yung sinasabi niya? Yun ang nakikita mo. Sa banda yun? Saan mo nakikita liwanag? Diyan sa tapat ng Pong Nazareno? O doon sa Mesiya? Dito sa liwanag ng Pong Nazareno? Sabi siya, nawalan siya ng malay. Wala sugat ka, kahit katiting. Halos hindi nga nakadikit yung papel sa'yo, hindi nga nakatupi, oh. Ano paramdam mo sa sarili mo? Nawala yung sakit ng ulo mo? Yung kaninang matindi-matindi? Tapos gumapakiramdam mo? Tinitirangan naman sa mga espiritu sa loob ng bahay niyo, mga kaluluwang mga hindi matahimik. Sabi mo kanina, matandang-matanda ka na. Eh alam ko naman, ilang taon ka na, dahil tinanong ko na yung kanina eh. Tapos sabi mo, matagal ka na dyan sa loob ng katawan. Tumira ka dyan sa loob ng katawan niya, yung natutulog ka. Sinabi mo ba yun? Sinasabi ko sa iyo eh, nawalan ka ng malay. Nakita mo yung liwanag. Sabi mo in Jesus name. Amen. Nawala na yung sakit mo. Nawala na mabibigat. Pating ano, nawala lahat. Inirahan ka ng masamang espiritu. Nawalan ka ng malay, nawalan siya ng malay kasi yung tinatanong ko siya, malayo ng sagot. Tapos palayo-layo. Tapos, wala naman akong hinahawakan sa kanya, sigaw siya ng sigaw. Mainit ba yung papel? Masakit? Sakit po, kasi tumatanggal. Mainit dito? Kanina. Paano naman kita initan dito? Hindi naman kita hinahawakan dito sa kamay mo. Pikit nga. Pikit. Pagpag mo in Jesus name. Pagpagan pa. 3 beses. Amen. Pikit. Wala na. O, di ba? Kanina po, nasakit po. Ewan ko, doon naman kita hinahawakan sa paa. Bakit umiinit ang kamay mo? Umiinit yung kamay mo kasi may masamang espiritu dyan. Nagkakalas ka ng sakit. Eh doon naman kita nilagyan ng papel sa paa. Ni halos hindi nga natupi yung papel, oh. Sakit siya po, ngayon. Mamaya mawawala yan. Kasi espiritu nga masama. Salamat kay Kristo. Nawala taga sakit mo. Ilan taon mo na sakit yan? Tagal na po. Sakit ng ulo ko halos araw-araw. Araw-araw. Ngayon wala na. Parang ano? Bula. Parang bulak yung pakulo mo. Magpasalamat ka kay Kristo. Tinirahan ka ng mga masasamang espiritu sa loob ng bahay nyo. Yung mga kaluluwang walang magawa sa mundo yun. Yung buhok na naglalagas. Eh siyempre, gusto siya ng ano eh. Sabi niya, type niya daw yung loob ng katawan nito eh. Araw-araw po lahat, halos natatanggal na siya. Hindi ko alam kung bakit. Babae nga siya, matanda na. Sabi mo kasi matanda ka na. Sinungaling siya, nakikita ko siya sa loob ng katawan mo, hinihintay ko lang siya magsalita. Nawawala ka ng malay. Okay lang yan, importante gumaling ka. Ano pakiramdam mo? Hindi
gaan na. Gumana ng pakiramdam mo. Matagal mo na sakit. Ilang years na yan? Siguro mga 4. 4 na taon na? Sa loob ng bahay nyo, doon daw siya nakatira. Kasi doon kanya nakita, natutulog eh. Tinatanong ko sa paano ka nakapasok dyan? Natutulog siya. Nakapasok ako. Yun ang sagot mo eh. Sagot niya yun sa isip mo. O maraming salamat kay Kristo. Okay na?